Tok-tok mga kasolid, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ang ganda ng kulay, oh. First fry pa lang to mga kasolid. Yun, oh. Isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa'yo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw mga kasolid. So guys, requested na naman po ang recipe natin ngayon from New Zealand. You know, sobrang dami nagre-request sa atin. Ibig sabihin gusto nila yung niluluto natin. Thank you po sa inyo mga nagre-request. Salamat sa inyo. At ang episode po natin ngayon, magluluto po tayo ng crispy chicharon bulaklak. You know, request po ni Mrs. Amy Fajardo from New Zealand. Ito na po Mrs. Amy Fajardo ang inyong request. Masasarapin po natin to. Sana po makasunod kayo. So ang unang gagawin natin guys, ilalagay na po natin sa ating maywagang kaserola. You know, sasama-samahin lang po natin dito ang ating chicharon bulaklak. At syempre mga kasolid, hindi lang po basta-basta chicharon bulaklak ang lulutuin natin. Sasamahan din po natin ng pork jowl. You know, para siguradong putok-batok ang ating mukbangan mamaya. So ang gagawin po natin dito, slice lang po natin ng pahaba para mabilis po siyang lumambot mamaya. Shoutout po pala si Madam Mini Crafty Lady ng Taiwan. Shoutout ma'am. At ang Moonstick Ideas and Creation. Shoutout po. So tapos na pong maiwa guys. Sasali na po natin dito sa ating chicharon bulaklak. At sasangkapan lang po natin ang paminta. Lalagyan din po natin ng sibuyas. Lalagyan din po natin ng asin. At lalagyan din po natin ng bay leaf pampabango. You know, haluin natin guys. Darwin Reyes Fuentes at ang team Gosab TV. Shoutout po sa inyo, team Gosab TV. Simpleng luto ni Juan. Yan, masasarap din po ang luto dyan. Sana po bisitahin nyo ang YouTube channel ni Simpleng Luto ni Juan. At dahil nahalo na ating mga ingredients mga solid, lalagyan na po natin ng tubig. You know, at isasalang lang po natin to hanggang lumambot. A few moments later. Update tayo mga kasolid. Check natin kung malambot na. Yun o. Medyo matigas pa ng konti mga kasolid. So maghihintay pa tayo ng mga 30 minutes. So habang hinihintay natin lumambot ang ating chicharon bulaklak, gagawa muna tayo ng masarap na sausawan. Siyempre lalagyan din natin ng bawang. At siyempre di mawawala ang sili, yun know. Lalagyan din natin ng paminta guys, you know. At asin, pampalasa. Lalagyan din natin ng konting asukal. Ito yung sikreto para lalong sumarap ang ating sausawan. At ilalagay natin pambatong suka. Check
check natin mga kasolid kung malambot na. Yun oh. Bango. Lambot na, no? Ay, malambot. Lambot na. Set aside na natin guys. Kung mapapansin nyo guys, mas naunang lumambot ang baboy kaysa sa chicharon bulaklak. Kaya inuna ko nang tinanggal to. Set aside na natin ang ating chicharon bulaklak. Yun o. Bango o. Amoy na amoy ang ating nilagay na laurel, bay leaf. So yun guys, ito na ang ating pinalambot na chicharon bulaklak. Yun o. Request po ni Mrs. Amy Fajardo from New Zealand. So ang gagawin natin guys, bago natin iprito, papalamigin muna natin siya. So bago natin siya palamigin, kakaskasan muna natin siya ng asin. Yun ang asin. Nakamasin. Lalamasin natin sa asin guys. Putok-batok to. Ito ang ating tututok ko lang sa electric pan yan guys para agad siya lumamig. So update na lang mamaya pag magpiprito na guys. A few moments later. So yun mga kasolid, after natin palamigin ang ating chicharon bulaklak at ang ating pork jowl, umpisaan na natin iprito. Ang lalaban nga mga kasolid dun oh. Request po ni Mrs. Amy Fajardo ng New Zealand. Putok-putok no. Gagawin natin crispy to mga guys. So yun mga kasolid, dahil luto na ang ating chicharon bulaklak, set aside na natin. Yun o. At pero, hindi pa siya crispy yan guys. Isa-second fry pa natin mamaya, papalamigin lang natin. Para lalo pa siyang maging crispy. Sunod na natin iprito ang ating pork jowl mga kasolid. Yun o. Putok na talaga ito eh. Putok-putok mga kasolid oh. Yun oh. Nanlalaban talaga ang ating pork jowl. At dahil luto na rin ang ating pork jowl, set aside na rin natin guys. Dahil hindi pa dito nagtatapos ang ating pagluluto mga kasolid. Dahil second fry pa natin to, isasabay lang natin sa pagpapalamig dun sa ating chicharon bulaklak para mas lalo pa siyang maging crispy. Golden brown, no? Yun oh, ang ganda ng kulay oh. First fry pa lang to mga kasolid, pero pwede lang kain oh. Pero mas lalo pa nating papasarapin to at papalutungin. Second fry natin. Start na tayo mga kasolid. Pag second fry mga kasolid, mas mabilis na lang kumpara dun sa first fry. Dahil luto lang ating second fry, set aside na natin. Sobrang lutong nito guys pag lumamig siya. Yun oh. Putok pati balikat mo niya. Putok pati batok mo. Hanggang siya. Yun oh. Hanggang siya.
At dahil na second fry na ang ating chicharong bulaklak, isunod na natin ang ating crispy pork joe. Yun o. So yun mga kasolid, ito na po ang chicharong bulaklak na ni-request ni Mrs. Amy Fajardo NZ ng New Zealand. Itsura pa lang, ulam na. Paano pa kaya pag natikman mo? Mukbangan na naman guys, you know. So yun mga kasolid, ito na po ang ni-request na chicharong bulaklak ni Mrs. Amy Fajardo from New Zealand. Sana po nasundan mo kung paano ginawa ito, Mrs. Amy Fajardo ng New Zealand. Kung nagtataka naman kayo guys kung bakit wala si Mrs. Kitchen, dahil pumutok po yung batok niya. Hindi po, dahil nagbabantay po siya ng bata at hindi niya po masyadong kinakain ng mga ganyan na putok-batok. So may special guest po ako, si parang Billy. Hi guys! So, ano pang ginagawa natin pa? Bangan na par. Mukbangan na yan. You know. Ang liit naman niya man, naiiyak ata. Naiyak ko pa. So ang unang subo natin para kay kanino? Miss Amy Fajardo from New Zealand. Oh, say pa. Kain tayo po. Kain po tayo. Kamusta ang pagkakaluto pa? Yun, Malambot. yung masarap doon, no? Parang naalala ko yung nagmukbang tayo ng mangga par. Oh. Kung makaalala nyo siya guys, siya yung kasama ko doon sa mga namimigay ng tilapia, tapos nangunguha ng mangga, siya yung kasama ko. Kung babalikan nyo yung mga nakaraang episode, Tagal na kasi, medyo matagal na rin ako hindi nakasama sa'yo pare. yun o. Putok batok par. Paano? Par. Magdadayat ka tapat. Parang nalaga ako eh. May camera. Yun o. Laging putok batok ang ninuluto mo ngayon para. O dahil kasi ganyan yung request ng mga tao. Patok-batok daw. Baka may gusto kang shoutout par. Habang Shoutout nga po pala sa nag-request ng chicharong bulaklak kay Mrs. Amy Fajardo. Hello po sa inyo ma'am. thank you pa. Thank you po. Si Boss Edgardo Garcia, yan, nanonood dyan. Shoutout mo, si Boss Edgar. Pare, shoutout sa'yo pare. Si Chris Ansel Lunag, yan, sigurado nanonood dyan. Pati pala ay parang Price Ansel Nunag na laging nakatutok. Lalong-lalo si ano par? Si Alberto Yalong. Wow. Number 1 yun. Sigurado, ay maglalaway na naman yun par. Para sa YouTuber to, you know.
Sarap ah. Malutong. Anong masasabi mo par? Lumapagsalita par. Dahil sa sarap ng sausawan, pati yung sinasawsaw natin. Sarap lang ng chicharong bulaklak. Parang di naman umulan, parang basa yung mukha ko na parang. Sabi lang par. Sobrang sarap. Sakto yan pa, kahit hindi ka na uminom, dilaan mo na lang ganyan. Shoutout nga pala sa pinagbilang ko ng chicharong bulaklak from Magalang. Ganito po kasarap magluto si Paring Tim. Sobrang sarap, pagpapawisan ka. Masarap tayo magluto kasi nire-request nila yung luto natin. Ang chicharong bulaklak may malutong na malambot. Shoutout nga pala sa pinsan ko na laging nakatutok sa ating channel, kay Hazel Ponciano. Ang Ponciano family pala. Mga solid viewers ha. O par, lagi siya nanonood. Tol, ito yung chicharong bulaklak na sinasabi ko sa'yo kanina. Sarap. Pagkikisubo na lang kita, tol. Bibigyan natin sa mamaya. Sobrang sarap. Pagpapawisan ka talaga. Ayaw mo na sapat? Ayaw ko nang tumigil, par. Shoutout din sa'yo, Manay Mukbang. Shoutout po, sir. Yung nanay mo pa, baka gusto mong i-shoutout. Nanonood dyan mga yan. Shoutout nga pala kay Apusa din, kay Doña Rosana Carbungco. Ang siya ang aking ina. Shoutout po sa'yo, Dasaning. Kain po tayo. Pag ganyan may narinig ako malutong, parang may naalala ko. Sino Paring pa? Edgar. Yung carbon, yung ulo niya. Yung ulo niya, malutong din yung par. Yung mayari ng panggahan na par. Oo, par. Tama ka na. Parang hindi na ako magtubig, minum ng tubig. Pawis lang. Solve ka na. Sarap. Grabe, sobrang busog. Ano mo na, Pap? So mga kasolid, dyan na po nagtatapos ang aming masayang kainan at mukbangan kasama si Paring Billy. At shoutout din po kay Mrs. Amy Fato NC from New Zealand. Hello po. Meron din po siyang YouTube channel guys. Ito po. Sana po subscribe nyo. Maraming salamat po.